Swak pack. Ha? Star gummy. Star gummy. Gummy star. Star gummy. Gummy star. Magkapiso ka pa, ha? Kita ko kayo vlog mo. Siyempre. Sambales. Wow. Ay, sa Facebook lang yun, eh. Kita ko ang mukha ko eh. Yung pulanan ko dito mo. Nakita daw niya yung mukha niya. Ayan guys, marahin na hapon sa Indogabos. Ayan, bali maaga pa naman, kaya lang masyadong makulimlim dahil maulan. Kaninang umaga pa maulan. Time check pa lang tayo is 2:43 PM. Ayan, di ba? Dumidilim talaga. Ayan. Ayan guys. Wala naman tayo masyadong ganap-ganap kasi maulan. Bale, mamaya mga 3 PM pupunta tayo sa aming tagpuan kasi meron kaming Bible study. Tapos mamaya, pagkatapos namin mag-Bible study, didiretso kami ng Jollibee. Jollibee. Parang bata, no? Siguro, hindi naman agad-agad. Hintayin ko pa yung asawa ko. Pagdating niya, siguro mga 5 PM na lang. 5 PM kami bibili para diretso hapunan na. Kasi baka pag binili ko ng maaga, wala pang hapunan, is maubos na, di ba? Ayan kasi, bali, birthday ng kuya ko. Dahil birthday ng kuya ko, ayan, nabaliktad. Ako yung nanghingi. na nakamurao tayo sa kanya. Sabi ko, bakit ka naman dyan? Pero syempre, bago yan, sabi ko, happy birthday to you. Happy birthday to you. Bakit ka naman dyan? Ayan, kaya mamaya may pang bucket tayo. Bibili tayo ng 3 bucket meal, di ba? Bali may channel pala siya, ito. Chan! Damaso Resurrection. Ay, hindi. Bali pinalitan na pala niya, Damaso TV lang. Damaso TV. Kasi dati Resurrection, ayan yung aming apelyedo. Resurrection, muling pagkabuhay. Pero iba naman yung spelling. Ayan guys, kaya mamaya pupunta tayo ng Jollibee, bibili tayo ng 3 bucket meal. Syempre, may mga kapatid ako rito. Hindi pwede akin lang. And happy birthday kuya, thank you sa bucket. Syempre thank you talaga at happy birthday. Ayan, shoutout kay kuya ko. Ayan, pa-subscribe na rin naman po. Ayan, masipag yung mag-upload. Ayan, kaya nakalibre tayo ng ulam mamaya. Sabi ko sa mga kapatid ko, wag na silang bumili ng ulam kasi may ulam na sila mamaya. Niloko ko pa nga sila, sabi ko anong gusto nilang ulam. Sabi nila is kahit ano raw. Sabi naman ng isa kong kapatid, kahit yung fried chicken lang doon sa kanto, yung parang Andox, mura lang yun, wala pang 300 yun. Tapos yung isa ko naman kapatid is adobong baboy raw. Pero syempre hindi, bibigyan natin sila ng special bucket kasi pa-birthday ni Kuya Damaso. Pa-bucket ka naman dyan. Ayan, okay naman, di ba? Yun lang guys, habang hinihintay ko yung oras, kunti na lang naman. Tapos mamaya samahan nyo ako, punta tayo sa Jollibee, sama ko kayo. Ayan guys, gugora na tayo, punta na tayo kay Nanay Nading. maulan. Ayan, balik kay Nanay Nading aming tagpuan ngayon. Ayun. Balik. Ay, ako. Halika na. Video to. Baby. And tayo muna. Ayan. Kapit tayo. Dito tayo sa bahay ni Nanay. Nay, shout out na. Sige na. Hi. Ano lang ako sa looban.
Sana po, dito po kayo. Ayun, no? Ayun, no? Kain po tayo. Tapos lang ng cell group. Ayan mga mamshi, ayan mapagpalang hapon, ayan at dahil tapos na kami, ayan diretso na kami sa Jollibee, bibili na kami ng 3 bucket kasi alas 5 na. 5:12, tamang-tama para hindi na makabili ng ulam yung mga kapatid ko. Tara, let's go! Ayan, nasa layo ng aming ATM. Kaya ayun, balik-balik na lang muna. Buto lang po nila. Ayan. Ayan na nga. Tatlong bucket. 1,680. 1,000. 680. I received 1,700. Mahigit na ako. Order niya, sir. Isang C5. Ayan, habang naghihintay kami, ayan yung anak ko is nag-request ng ice cream. Videohan ko. Ako na, ako dito na. Mama, punta mo na lang sa akin yun, ah. At ayan na nga, natawag na tayo. Andito na yung ating 3 bucket. Tingnan na natin. Isa-isahin ko. Kasi may hawak akong camera. Yung kasama ko is nasa CR pa. Ayan. Yung ating 3 bucket. Ayan. With french fries. At ngayon nga ay pauwi na tayo. Palabas na tayo ng Jollibee. Yan, dala ng asawa ko yung 2 at yung isa naman is binitbit ng anak ko. Ayan. Labas na tayo. Pauwi na tayo niyan. Ayan. Jollibee, bye-bye. At syempre, yung asawa ko is humingi ng panggasolina. Kailangan natin madali dahil mag-6 na. Syempre, dito yung mga kapatid ko. Kailangan natin magmadali. Hinihintay na yung kanilang mga bucket. Bucket. Diba? Ayan, at dito na nga kami.
Alis naman kagad tayo. Ayan, dito tayo. Oh, spicy. Ayan. Ito mix. Ang dilim. Ito, Sabi ko, ordinary. bakit ang dilim? Lahat yan is 8 pieces. Sabi mo kay Tito. Tiyan. Thank you, kuya. Happy birthday again. Happy birthday, tita. Happy birthday, tita. Salamat, Tito. Salamat, tito. Ayan, happy birthday kay Damaso at Bibian. Ayan, shout out sa aming fried chicken. Chicken! Yeah, for you. Oh, ano sabihin mo kay kuya? Salamat kuya. Thank you sa pa-birthday. Imbis kami magbibigay ito. Kami pinadalan mo. Ayan guys, bali pakatid namin ng mga bucket sa kapatid ko. Ayan, dumiretso naman tayo dito sa papuntang WL. Ayan, bali pupunta kami kay Ma'am Lita para sa aking injectable. Para ayan, kahit paano safe tayo, di ba? Yun lang guys, thank you for watching sa ating kunting ganap-ganap ngayong hapon hanggang gabi. Ayan guys, thank you.